nilagay, diesel. So yun pa yung hintay nila ngayon. Hindi na maganda dito. Siyempre hindi na rin siya inaanay. Hindi katulad na ito. Itong halos napalitadan na lahat. Dito pala tayo sa kung sino yung mga tumatakbo, sila yung maghahanda. Baka sila na to. Ano ba naman to? Dati ang kalaji ko ah. Sin. Yung ano, tuturuan na lang kami ni Buddy plastic. Living room, dining, tapos kitchen. Thank you. Okay, bye-bye. Ang ganda na. So magkaiba po sila ng design. Okay. Hi. Hi. Good morning. Good morning mga boss. Ready na mga tropa. Pupunta po sila ng Lawak, Pangasinan project. Ay, shoutout kay Sir Joey, tsaka kay Ma'am Jackie at kay Ma'am Josie. So yung motor, isang tangkulong, pinagasolinahan kanina, iba yung nilagay, diesel. So yun pa yung hintay nila ngayon. So ayos pa nila yung drain nila yung tangke. So yung mga tropa. Tapos yung iba naman yan, lagay ng PVC board, lalagay sa pesto. Baka yung pesto mamaya. Okay, dito pesto, pesta po dito sa amin. Ayan o. Sira pa ng gulong. Ayan o. Pala sira ng gulong oh. Hindi na kondisyon yung truck. Okay, so ito na yung pupunta sa Lawak project. Ayan o, naka-laminate po siya ng Formica. Ayan, ganda. Laminate ng Formica. So PVC po siya. So hindi siya kagaya ng marine laminated board. Ito kasi fire retardant, tapos waterproof, moisture proof. Yan po yung maganda dito. Siyempre hindi na rin siya inaanay. Hindi katulad na ito. Itong marine laminated board. Kaya lang mas mahal nga lang ito ng konti kung ikukumpara mo rito. Okay. So ito yung CNC natin. Alright. So uwi tayo sa bahay. Nakalimutan kong iwan yung susi ng motor. Okay, so ayan. Dito na po tayo sa Santa Ignacia project. Ayan no. Update po natin tong project natin dito. So nag-spandrel na rin po sila. Spandrel. So last na punta tayo rito. Process pa lang, parating pa lang yung bubong. Hello. Spandrel na sila.
Kasalata kantuan dyan ta, 45. Okay. Ayan, update natin. Ito yung ano, sa may garahe. Ano, flooring na lang kulang dito, tsaka bubong. Nakapalitada na rin yata sa loob. Tingnan natin. Pwede na rin ano rito, konti na lang. Sunod natin kisame ito. Mauna yung sa may Alaminos, tapos susunod natin ito. So sandali lang naman yan. Okay. So meron pa hindi pa naayos yung mga ano, plumbing, electrical. Wala pa dito, hindi pa nakakapagpalitada. Pero sa Alaminos halos napalitadahan na lahat. So dito hindi pa napalitadahan. So sakto-sakto pag natapos yung Alaminos, dito namin susunod natin. So may insulation na rin siya. Insulation. So double face po yan. Okay. Tingnan natin dito sa ano, sa likod. May nakapalitada na rin dito. Yung mga canopy ay nagbubuhos na rin sila sa canopy. Pati dito. Ayan, nakabuhos na rin sila rito. Ay, forma pa lang pala. Wala pang buhos yata. Ay, meron na doon. Pero dito wala pang buhos. Hindi pa nabuhusan. Yung mga walanggal, ayan, para doon sa PVC, para dito sa ano, sa spandrel nakaabang na. So yung spandrel na lang ilalagay diyan. Nakaabang na. So andito yung mga spandrel natin. Ayan, no? Wood grain na may mga butas para sa insulation. Ayan. Okay. Alright. Diba? Onda Porman? Sila ka doon ah? Okay. Timpla ka man ano, tea kape ano? Jason. Ada kape teta? Awan. Kaya gumatang garod na eh. Okay. So dito naman tayo sa kabilang side. So makikita nyo nakabang na po yung mga bakal para sa slab. Slab natin para sa flooring. Yan dito, kantuhan naman. Mga binabanatan dito. So yung mga canopy wala pa. Hindi pa na ayos. Dito pala tayo sa kabilang side, sa left. Pag gumarap ka dun sa project natin. Spandrel. So yan. Okay, so tara. And shoutout kay Auntie Susana at kay Uncle Melchor. Lapit na po tayo magsiling dito. Lapit na tayo mag-finishing. So punta muna tayo sa ano, sa pwesto. Balik tayo sa shop. Topic, pesta pala dito sa aming mga boss, January 27, 28, tsaka 29 yata. So hindi ko na namamalayan yung mga date, pati yung pesta rito. So hindi pa kami naganda. Wala pong handa, hindi po uso yung handa rito. So yung mga naghahanda dito, yung mga politiko, mga tumatakbo, so yun, libre yung pagkain. Libre po yung tanghalian, punta ka lang doon sa bahay nila.
So doon na kayo kakain, imbitado lahat. Siyempre, malapit ang election, ganun naman talaga dito eh. Kung sino yung mga tumatakbo, sila yung maghahanda. So imbitado po lahat. So iba't ibang partido po yan. Ayan o. Yan yung mga nagano kanina. Yan yung nasirahan na ano kanina. Nasirahan ng truck. Traffic, maraming ano yun, maraming okasyon mamayang gabi doon sa plaza. So pupunta rin kami siguro ni Macy's. So nakakuha na sila ng box para may upuan po tayo. Ewan ko lang kung pupunta kami, hindi. Ako nagdadalawang isip po kasi ako eh. Parado. Okay, dito na tayo sa pwesto mga boss. Ayan, darating na sila Uncle Armando. So papaganahin nila yung sensi natin. So umano tayo ng rescue sa kanya. So malapit-lapit na po siya. Nasa ano na siya, Don Mauricio. Ayan, malapit na siya rito sa pwesto. Ayan yung ano niya. Okay, dyan na sila Uncle. Datadan. Tal, basta. Nakalay. Ayan. Ayos eh. Si Albert. Albert. May-ari ng isang company. Thank you. Kwartada kastoy. Dati ang kalaji ko sinsi me. Natali. Ataji model nga insin ko kanyayo. Madimi pa mapagala. Yung pa, power na. Adanggal. Power na. Nakalaki di power na. Aji lang cooperate. Si madimi pa mo. Okay, yan. Tinura na po na tayo nila Uncle Armando. Salamat Uncle. Salamat. Salamat. Ayan, magaling yung uncle ko eh. Mahal ako pa Galing, pati sila apong touring nun, siyempre. Yung mga veterano. Magagalitan ako ng tatay ko kung sisilipin ko. Yung ano, tatay niya at lolo ko magkambal. Yan. Kaya pamangkin niya ako. Pinsan nila sila nana.
Nakaganito lang ng tatay ko. Nakaganito na ako. Salamat Uncle ah. Yes, Ingat kayo. Ingat Uncle. Ganyan, tama ko. Okay, naliwanagan tayo. Buti yung ano sila Uncle. Buti na lang at yan yung linya nila. So dun sa Gerbels kasi hindi natin na ano. Di Uncle. Dagal. Okay, marami pa silang lakad. Busy rin sila Uncle. Ayan. Busy rin sila. Okay. Yeah. Jangan, ingat. Maraming salamat kay Uncle Armando. Buti na lang dumating sila kasi yung itong gunawa na namin dito, nagturo sila isang araw lang. Tapos hindi pa maayos yung pagtuturo nila kaya ayun, buti na lang at yan yung linya nila Uncle ko, Uncle Armando. Buti ayun na at least na alam mo na Bads no? Naintindihan mo na kung ano yung mga gamit niya. Mas malaki yung idea pero pagka-practicean pa rin. Yun din ang sabi ni Uncle. So dapat may apply niya. Kaya maraming salamat kay Uncle Armando. So dito lang po yung bahay nila. Sabi ko kanina magkambal ko yung tatay niya at saka yung lolo namin. Kaya pamangkin niya ito. So ayan, maraming salamat Uncle. Okay, so ayan, medyo napupuan na po namin yung style sa CNC. So si Buddy Jess yung naka-assign dyan. Tapos tuturuan na lang kami ni Buddy noon. So kain muna tayo mga boss kasi mag alas 3 na. Di pa kami kumain. So ayan, salamat ulit kay Uncle Armando. Okay. So ayan, dito na tayo sa Kasampagaan, Lawak, Pangasinan project. So update po natin yung project dito mga boss. So nag-start sila noong last week. So pwede na rin sana sila magtakip kaya lang wala pa yung electrician. Ewan ko lang kung pumunta rito yung electrician. Okay, dito na tayo. Hey! Okay. Ayan. So update po natin. Shoutout kay Ma'am Jackie at kay Sir Joey. So tinanggal na po natin yung dating nito. Dating metal frame niya. So dati ganun po yung itsura niya. So ngayon iba na. Andali pa to. Kano nga ba agsubli ka no? Okay. So yan no. Tingnan natin. Check na natin. Okay. So check yung mga framing nila. So, naka-cove design po rito. Shadow line, naka-shadow line po yan. So ito yung living room, dining, tapos kitchen.
So grabe yung framing niya. So dami kasing design. So mas ma-design, mas maraming framing. Ganun po yung ano niyan. Kung simpleng complete lang, parang ganito lang oh. So ito madadagdagan pa to ng framing. Kasi naka ano yan, naka aluminum profile. Ayan oh. Ito naman naka cove design. So dito wala pa. Wala pa rito. So dito may nagtatakip na. Okay. Okay. So nakapag-cove design na sila rito. Pati dito. Ayan o. So ayan sila Ma'am Jackie tsaka si Sir Joey. Ayan. So pinag-usapan namin yung finishing ng bahay. So ayan. Ayun, shoutout din kay Ma'am Josie. Yeah. Sa Guam. Guam. Sa Guam. Po siya. Okay. Thank you again, Ma'am. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Okay, bye-bye. Ayan. So tara na. So punta na tayo sa kabilang project. So tapos na po yun. Ngayon i-update po natin yung project na yun. So may ano kayo? Kailangan kayo? Wala? Wala. Okay muna. Okay. So tara na. Punta tayo doon sa Lawak Project. Okay, so ayan, dito naman tayo sa kabilang project. Lawak Project pa rin mga boss. Ayan. Sa Rinconada subdivision. So andyan yata si ano, Ma'am Marilo. Ma'am Marilo Morandarte. Ayan, pasyalan po natin yung project. Ayan, video natin mga boss. Update po natin. Ayan o. So nakapagpaalam na rin ako na pupunta ko rito. Okay. So tingnan natin kung dito siya. Hello. Aday. Hello ma'am. Kamusta ma'am? Buwan ma'am. Hello sir. Okay, so ito yung ano, yung project natin dito. So meron pa tayong konting ayusin dito mga boss. Ayan o. So TV console dito sa taas. Ayan o. Ganda na. So marine laminated board yung gamit natin dito, pero yung walnut po yung marine nya. Tapos ito bali ito ano lang po natin ito, yung nilaminate lang po natin. Ayan. Okay. Ang ganda na. So ipapakita ko rin ito sa ano, sa doon sa reels. So drawer po dito, ayan oh. Drawer. Yan. Okay, so tapos may neon lights din siya sa ilalim, tapos dito sa may gilid dito sa may shelves. Tapos dito, so dito ayusin pa po natin ito. So babalik yung tropa rito para i-fix ng mabuti. Okay. So dito naman sa baba, ayan, dito sila madam, may bisita po sila. May bisita po sila. Ayan. Ayan, sila madam.
Hello, madam. Pakita ko lang. Ayan. Okay, so magkaiba po sila ng design. Ayan. So may neon lights din. Ayun. Ayun lang, makaka-copyright tayo. Tapos dito, ayan. Ano siya, naka-hidden door. Okay, tapos ito naka UV board. Tapos may neon lights din. Tapos PVC board, marine laminated board, tsaka matte white na marine laminated board, tsaka walnut. Tapos may neon lights din. Alright. Yan. So, gawa tayo ng grills. Tingnan natin dito. Hindi ko makatira mo. Ayan, okay na. Okay, tara na. Namalat na ako. Sige, ma'am. Sige, sir. Papay. Salamat, sir. Ano yung pati vlog yan? Maklagulilya vlog mo, sir. Mahalag tayo sticker mo, sir. Ikan kayo. Sige ma. Sige. Okay. Tara na. Okay, ginabi na tayo. Ginabi na tayo ulit mga boss. Okay. Ay, shout out kay Ma'am Marilo Morandarte. So magbigay lang ako ng sticker tapos tara na. Let's go. Okay. So ayan, dito na tayo. 7:36 ng gabi. Okay. Nakauwi rin. 7:36. Ayan, no. May binigay ulit si ano, Ma'am Marilo Morandarte. Han, buwan nakasarado. Ayun, umalis na. Pupunta pa sana kami sa plaza. Han, tayo bukas. GTA 5 NPCs can climb ladders too. They even know how to go down quickly. You can climb the ladder at the same time as an NPC, but you can't go down Hi. while they're climbing up. Well, there's a way. Hi. It's not recommended. Hello. Sometimes NPCs fall off for no reason. Bigay ni Ma'am Marilo. Marilo? Ayan, o. Punta kayo Shout out doon? ang mga boss. Oh, ako lang. Ayan. Thank you. Thank you, ma'am. Hi. Who is your favorite vlogger? Wow, thank you. Okay, so yan lang muna yung vlog for today po natin. Yan, ginabi ulit tayo mga boss. So hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. Ayan, kita-kita po tayo sa susunod na vlog. Yan, maraming salamat po sa mga laging nanonood sa ating channel. Siyempre sa mga sumusuporta at nagpo-comment, nagla-like. Ayan, malaking tulong po yan sa channel natin. Magandang gabi po sa inyo lahat at God bless. To glue together enough chocolate to